So, magandang araw mga ka-farmers. So, nandito tayo ngayon sa ating Bagyo Binsan. So, ito yung Bagyo Bins ko. Bagyo Bins natin. So, namumulaklak pa lang siya. Ito yung Bagyo Bins na nasa vlog kong una. Yung first week pa lang. So, ito na yung update ng Bagyo Bins natin. So, makikita nyo. Namumulaklak na yung Bagyo Bins natin. So, papasukin natin yung Bagyo Bins natin para makita nyo yung update ng Bagyo Bins ko. So, namumulaklak siya ngayon. So, titingnan natin yung update ng Bagyo Bins ko. So, ito. Yan yung Bagyo Bins natin. Ito yung nasa unang video ko na Bagyo Bins. So, pasukin natin yung loob. Ayan. Pasukin natin yung loob. Okay. Kung makikita nyo, namumulaklak pa lang. Yan. Ito yung Bagyo Bins ko na nasa unang vlog ko, yung 1 week pa lang mga ka-farmers. Kung makita nyo, pakita natin yung harapan, yung unahan. Sa likodan natin, tingnan natin. So makita nyo mga ka-farmers, namumulaklak pa lang yung Bagyo Bins natin. Ito yung Bagyo Bins na 1 week pa lang. 1 week pa lang doon pinakita ko doon sa una kong vlog. Kung napanood nyo yon. So, ilalagay ko lang dito sa video ito para makita nyo yung 1 week pa lang. Tapos ito na yung tinatalian ko ng kulay blue. Ito. Yung tinatalian ko nitong blue ito. Yung ginagawa namin nung sa una kong vlog. So, ito na siya yung update ngayon. So, makita nyo. Yan. Yan. So, maganda na yung may mga bunga na rin mga ka-farmers. May pa isa-isa ng bunga siya, pero karamihan bulaklak pa lang. Bulaklak pa lang mga ka-farmers yung natin, Bagyo Bins. So, siguro mga 10 days pwede na itong maharbisan kasi mga bunga na rin konti. Yan, ito yung update to. So mga ka-farmers, kung di nyo pa napanood yung sa una kong vlog, andun yung unang vlog ko. Ito yung tinatrabaho ko, yung pagtatali ng Bagyo Bins. Ito yung 1 week pa lang doon sa una kong vlog. So nakita nyo ngayon, sobrang ganda na ng Bagyo Bins natin. Yan. Update lang to doon sa una kong vlog. Yung pakita ko sa inyo yung sa una kong vlog. Itatag ko lang dito sa vlog kong ito. So kung makita nyo, maganda na. Namumulaklak na. Ilang araw na lang mag-harvest na tayo ng Bagyo Bins dito. Makikita nyo, yan namumunga na, may bunga na yung Bagyo Bins natin. Yan, pero marami pa yung bulaklak. So ibig sabihin maganda yung kinalabasan ng ating Bagyo Bins. So sa mga gusto magtanim ng Bagyo Bins mga ka-farmers, magtanong lang kayo sa akin, mag-comment lang kayo kasi gagawa natin yan ng video. Yung comment nyo with video, tatag natin yan. So kung gusto kayong may matuto, magtanong lang kayo sa akin, mag-comment kayo kung paano magtanim ng Bagyo Bins. Tuturuan ko kayo kung paano magtanim with video. So sa mga nagsusuporta sa vlog ko, maraming salamat. Please
pagpatuloy nyo yung pagtatangkilik sa aking vlog. Isang batang farmers, Bicolang Farmers nga pala. So maraming salamat sa pagtatangkilik, pagsusubscribe sa aking YouTube channel, pagla-like, pag-share. Sana ipatuloy nyo yung susubscribes. Yung mga hindi po nagsusubscribes, sana subscribe kayo sa akin please. Tapos comment and share na rin. Kasi kung walang farmers, wala tayong makakain ng tulad ng mga gulay, mga palay na ginagawang bigas. So maraming salamat sa kapwa ko farmers. Saludo ko sa inyo. So ito na muna ang aking vlog. Please like, share, and comments. Maraming salamat. Bicolang Farmers.